Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulatiin mo ako sa iyo rin ang kalwalatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At saman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinusugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumahatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiyang sa aking binigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang magkilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y yung inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila na ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig, bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17.
Manalangin tamo po. Mayin tamo po ito nga papuri. Banal na ikpami. Muna po lalang pupusting kekeng pamipuri kaya ka. Amponing pami pasalamat pablasang. Kay kalubanan ng kepong biye, ampong sikanan malaya kayong gagalaw. Ikpahasa na po ngayon yung pinandit, ngayon pong miras na naman po yung kekeng pamanyamba. Sa po gino. Ngayon yung pinandit. Ngayon yung mag-aral kami, kimbiyanan ng iskwelaan, sa po Diyos ko, itang kaya kang kala man po mapayaman niya may pong pagkalup ka rin kekeng balang sarili ang pong kaisipan, ngayon yung pinandit. Diyos ko, sa po dyan pagkalubanan kaya ang pong sapat akabyasnan, pamanalastas ka rin kaya kang kabutan, bakit pong imalyaring mabalatong ka rin kaya kang tuntunan. Igpahangin pong pinandit, Diyos ko. Sa po ginutulutan mo, ngayon nga ba kayo ti? Ngayon mag-aral kami, Diyos ko, sa po ginu. Itang kabyasnan ang paibat kaya kamanya may sa pong ipagkalup ka rin kaya kang balang sarili ang pong kaisipan, ngayon pinandit, ban kang taginurit ang kaya kang pag-aralan na paksa. Manila pong midapo ka rin kay kanda po ka ng pong kasarilinan ngayon pinandit. Diyos ko, sa po tulutan mo ngayon oras sa iti. Ikeng sablang may kakapatad pa, salamat kayo po. Pablasang ginumiras kayo pong kapayapan kayo ni Santuario ng iting kaya kami pagbanalan. Sa po Diyos ko ngayon pinandit, nung ninuman po kaya kami ngayon, at imbit-bita panandam o problema Diyos ko. Sa po ginumakanya mo pong mga baklas itiban kanita, ingkasang kanan ka rin kaya kayang bala pong sarili paya po malyaring manatili. Ginongin nga ba kayo timurinig pa? Inipong kaya kaming kapatada pinili mo karin dakal Diyos ko sa po gino. Makanya may pong ganap, di nang ganap pasikanan. Pero sa malusuga pa may kakatawan ba no pong malaya nga gawa, din kayong banal ng tungkulan kaya ka. Diyos ko, sa po man yan nga ibating kayang sarili kang banal ng tungkulan kaya ka. Ban kan tapuytang kaya kang pangakong Espiritu Santo, ba no pong iturong pong ibalita kaya kami ding mayap ng gawan ay kasulungan ng kaya kayang kasalpantayanan. Ginoma na langin kami ang timurinig parit ang kekeng kapatad. Amay mga dayuan. Diyos ko nung nukari lamang pong bansang kakarin ng pagpanalangin milangan po keka. Diyos ko sa po ginu. Manya mo pong patnubayan kaya nga doon pong biyeng iban kanita. Itang karilang nasaan pong kapag nasan king karilang kasalpantayanan. O king karilang pamibiyebye Diyos ko yung dasa pong kamtanpan kanita. Yung nga doon bukas sa mga doon malaya nga gawaring banal ng tungkulan keka. Ang gana po ginuin kekeng kapatad at sure kayo bali ng ampunan ang gana rin kekeng pingaring at sure ka rin sarili dampi bali. Diyos ko sa po iwang metang kekang mayupayang gamat. Apisan mo pong lim ketang kekang mayupayang gamat ban kanita po ginu. Itang kasangkanan ka rin karilang balang sarili Diyos ko manyanto pong malayang agaway pa. O may malyaring manatil ka rin barang karilang sarili. Diyos ko diyan mo pong kapanatagan na pilubluban. Hanap do sa pong ay linis din karilang balang sarili ban kanita may dinala pong kapadanan din karilang balang sariling kaang pisikang lamanik pa. Ipaya mo po gisa ng sali. Sayan sambitlan. Lalaman din kay kayang puso. Ika po balo mo po dito. Ipaya po rito kay kayang panalangin ang pong karalungan kaya kang nga sa po tanggapan mo lang. Tanggapan na naman sa po ng balang metong kakamitang niyo makayablasan. Pinagayunan ng Yesus sa kayang talapagligtas. Ipapamilitan po sa bla kaya magpakaplan man. Iyan nasa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pasariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siya pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang kanyang pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu o batlayaan sa mga tao ay siyang katotohanan na patunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na sulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala na mediumnidad. Nabasa na po ang doktrina ng Spiritismo.
da kayo. Ampo pang batyawan. Banal na kong sabla, kayo'y kongan. Kapamilatan ding banal a katurwan. Kalam ke kong sabla, ampong kapayapaan. Mulit pa si bayo, at disan da kayo. Anak na ning Diyos, kilab na ning templo, sa nagana kaniyo. Ngeneng ati kayo, kasalpan tayanan. Wamigising kayo, pakikuanan yupin. Man walang tawa, ngeneng deng manu. Kayo no atiyo, pakikuanan yupin. Bangit igawan niyo, kareng sa reliyo. Panitidap tanyo, emoson nakabot. Ngeneng daramdam ko, kareting manu. Oy, ba't king Ginoo, lalo sanang maigit. Otang muli nako, kareting tuknangan. Waat bit-bitan yu, emoson na bukod. No ngitidimdam yu, metong mong balugbog.
sa tigagawa niyo, waat ketang metong itipalwaliw, no nelingapan niyo, detinang amano. Wamatuwa na kayo, kasalpan tayonan, at balik-balik lang, eko deting oral, sana'y kong sabla, mengabiyas akongan, nenang kabias non, nitang ginungnuan. Ngono ding amanong lalakwan ke kayo, nga naiti anak, deti at gawan niyo, deti nang amanong babyenaning Gino, tinanyong katawan, kakalingwan yu, muso nabukod, makiramdam kayo, muso nabukod, timinta kayo, kasalpan tayonan, wapin mayakit ko, ting butil mustoso, ing tao bang lunto, nga naautos ye, ing paman walayo, karingal doldo, makiramdam kayo, walulungkot kami, ikeng mensahero, nung ding ka pamintuan, wa magkulang kayo, aniya ang giyang balik, balik lang amano, wa eke sasawa, panke ko dumalo, o sabla kong disan, pakatanda na niyo, maglinis, no ding sarili yo, kabangat yo ingaldo, wapinga waniyula, tinggang pagawana, itang Diyos banwa, ala kong liliwan, talasal pantaya, babyeyoing Diyos, tune kong magsadya, uling ikong sabla,
pili na kayo. Moaninton yaing Diyos, pagluklukan na wo, karing bolong saglit, king pamanualayo, magtibe, ning manwalang tao. Ngeni nga aduan ko, keka yuke kongan, konggang tinanggap, banal tungkulan, sana agawayong ating kayayusan, dating sa reliyo, yang keko kudadwang, sablang manong kulan, king babo lukluko, ken komi talaga, yan paganakako, eyo ka kalingwan, karing sariliyo, wayebeling sablo, king kayayosan iyo, wamatuana kayo, king pamakiramdam, soblang manong kulan, eko ko sasabihan, nung nukarin ako, telaganing kalam, wapin ka rin kayo, eyo kakalingwan, eko sana maging maklakayatiyo, mamaus ng Diyos, ing manwalang tao, nuan yaing misadsad, kakalingwan yu, karening tagumpe, polen ko akit mo, keng tutuking sabat, kekong katipunan, mutiang mamuntukan, ulit kong idaduang, mamisadya kayo, papil ka ring pitian, dinan kong ang sabla, ke kayong kambilan, antimong kalasag, kakalinguan iyo, o lengiting yatu, apagkarinan iyo, watutuning gibang, pakatandaan niyo,
sanaing lunto, magariking yato, kapamilatando, banala katuruan, wo pinikong sabla, ekong ipangaral, ing banal na libro, yato yung karinan, ban makoing sabla, kanitang dewakan. Salamat kayo. Sabla akong desan. Untong alas 8, yain ke kong tepunan, dapat mo yayakit, magkulangan yayan, ing manwalang tawo, tikdo kong ting katapatan. Untuk at sablana, mio beyo bekongan, king pamonalangin, puso'y sa diyayongan, king balong penondit, pamangganoyongan, makasad yakungan, sana rakong dasan, inguli naniti, ring dit kong kasuywan, mamaningat kongan, di kayo ikongan, wapinisimayo, ding ke kong pasbulan, king dakening yatu, eyo nagagawan, buntok dimdam mula, ding dela kukeka, king tutuking sabat, kayatadwan yo, salamat, salamat, o sabla kong tupa, mi baba takongan, yaing ke kong gawan. O Diyos, sing bendesyon, ke payapan, lonto ko so'y kongan, banal kong matangal, kapamilatona, niting kayo pa yan, Santa Veronica, lakwanda na kongon.
Hello. Isa pong pagpapalang umaga po sa ating lahat. Una sa ating Panginoon. Isa pong kapurihan na muli tayong nagkasama-sama sa isang pagsamba sa pong may kapal. Muli po, ako po ay mapalad na naging speaker po sa araw na to. Ano kung paano upang talakayin ang isang paksa na kung paano naukol po sa isang sa 10 dalagang walang bakas. Sabi po dito, ang filosofiya ng 10 dalagang walang bakas. Ano po? Ano po ba yung filosofya? Kung atin pong tatalakayin sa salitang Griego, ang filosofya ay ango sa salitang sa isang salitang Griego. Na kung ang ibig sabihin ang ibig sabihin pagmamahal. Ang sophia, ibig sabihin po karunungan. Kaya po kung pagsasamahin po ang dalawang ito, filosofya ay pagmamahal sa karunungan. Ano po? At kung atin pong lalaliman ang pag-aaral ng filosofya, ito po ay nasasabi na ito po ay ang pananaliksik ng pag-aaral sa mga pinakamalalim na katuruan o kapag-aralan ng isang paksa. Ano po? Na kung paano pong sa ating tema ngayon na ang filosofya ng 10 dalaga na walang bakas. Ano po? Andito po sa isang referensya ng San Mateo 25, 1 hanggang 13. Sabi po dito, kung magkagayon ay ang matutulad ang kariyan ng langit ng 10 dalaga na kinuha ang kaniyang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang sinisintang lalaki. 2. At ang 5 sa kanila ay mga mangmang, at ang 5 ay matatalino. 3. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nagdala ng langis. 4. Datapwat ang matalino ay nagdala ng langis sa kanilang sisidlan ng kasama ng kanilang ilawan. 5. Samantalang nagtatagal ang kasintaang lalaki, nagagantok silang lahat at nangagtulog. 6. Datapwat paghating gabi ay may sumigaw, narito ang sinisintang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya. 7. Nang magkagayoy, nagsibangon ang lahat ng mga dalagang yaon. Pinagigi ang kanilang mga ilawan. 8. At sinabi ng mga mangmang sa matalino, bigyan niyo kami ng inyong langis, sapagkat namamatay na ang aming mga ilawan. 9. Datapwat sumagot ang mga matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magsidya ang aming mga sa inyo, or ulitin ko po, sabi po dito sa 9, datapwat sumagot ang mga matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiyaon muna kayo sa nangagbibili at magbili kayo ng gaanang inyo. 10. At samantalang sila'y nagsiparoon at pagbili,
dumating ang kasintaang lalaki, ang mga naganda ay nagsipasok kasama niya sa piging ng kasalan at inalapat ang pintuan. 11. Pagkatapos ng nagsidating ang mga ibang dalaga na nagsasabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. 12. Dadapwat sumagot siya at sinabi, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala o nangakikilala. 13. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Ayun po, nabasa po kung paano sa isang referensya na inalimbawa po sa mga 10 dalaga na walang bakas. Ano po pag sinabing walang bakas? Ibig pong sabihin, birhen. Walang asawa. Ano po? Kung paanong ang 5 po ay matalino at ang 5 ay mangmang. Ano po? Kung atin pong lalalimin ang pag-aaral ng isang filosofyang ito, na kung paano ang ang 10 dalagang ito ay nakakaalam ng na darating po ang kasintaang lalaki. Ano po? Kung paano pong sa atin ngayon na nakakaalam ng mga salita ng Diyos. Ano po? Ito ang mali, ito ang tama. Nadapwat po sa isang tao minsan ay binibigyan po ng dahilan sa ating sarili ay tao lang ako. Ay, mayroon kasi akong abala, kaya hindi ko nagawa ang aking tungkulin. Kasi may sakit ako. Kung paano pong tayo po'y nalimbawa sa mga 5 dalaga na namangmang. Ano po? Na kung paanong inaasa natin sa ibang tao ang bawat kasagutan o anumang maging kalunasan sa ating problema. Ano po? Na kung paanong alam natin na ang bawat isa sa atin ay, kung titingnan po natin ay, sabi nga po sa Wikang Kapampangan, impusana pong Juan, enepusan Pedro. Na kung paano pong ang bawat isa sa atin ay hindi maliligtas ng kapatid ng isang kapatid o ang ina ng ang kanyang anak. Ano po? Tayo po ay binigyan ng karunungan, pangunawa ng ating Ama. Sa ganitong bagay po, nag-aaral po tayo ng salita ng Diyos. Katatapos lang po ng pag-aaral natin o abot sabi na dumating sa atin ang banal na batlaya na kung paano ang kanyang pamati. Ano po ang kanyang pamati? Siguro po, karamihan sa inyo, hindi nyo na alam yung pamati ng ating banal na Espiritu. Na kung paano pong sabi niya sa atin, kung kung tayo po daw ititignan, babaslayin, tayo po'y banal na. Banal na sa pangangaral. Ano po? Totoo po yan. Sabi nga po niya is, balik-balik na lang po ang pangangaral. Ano po? Ang mga mensahe na dinadala po sa atin ng mga banal. Datapwat po, kung titingnan po natin, saan po tayo? Sa 5 matalinong dalaga o sa 5 mangmang na dalaga? Ano po? Sabi po sa Santiago, ating pong baslayin, na kung paanong tayo po ay nakakarinig ng mga banal na mensahe, hindi lang po sa banal na kasulatan, kundi ang ating po reliyon ay naniniwala sa abot sabi. Ano po? Sa mga banal na batlaya. Ating pong basahin sa
Santiago, hindi po ako nagkakamali, Santiago 14, 4, 4:17 po, sabi po, sa nakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa ito, ito'y kasalanan sa kanya. Ano po? Na kung paano po ang mensahe, tayo po daw, sabi ng banal, ay banal na tayo. Kung titingnan po natin, wala nang kulang. Ano po? Pag sinabi mong banal, wala na pong kakulangan yon. Ang mga banal na ang mensahe, kung ibig pong sabihin, sapat na po sa atin. Ano po? Kaya lang po, kung tayo tutulad sa mga 5 dalaga na mangmang, na kung paanong alam po ang binatang ikakasal, ay hindi po sila nagsadya ng kanilang ilawan. Mayroon nga po silang ilawan. Kadapwat po walang langis. Parang ano lang po yan, pananampalatayang walang dapat. No po, sa Santiago din po yan. Hindi po ako nagkakamali, sabi po dito. Sa Santiago 2:17. Gayun din naman, Santiago 2:17 po. Sabi po dito, gayon din naman ang pananampalatayang walang gawa ay patay sa kanyang sarili. Ano po? Alam mo nga po ang aral. Dadapwat hindi mo ginagawa, ikaw po'y nananampalataya. Ano po? Na ito'y mabuti. Ito'y dapat na gawin. Alam mo na nananampalataya ka kay Kristo. Ito yung kanyang palatuntunan, ito yung kanyang batas. Dapat hindi mo po ginagawa. Wala pong kwenta. Ano po? Parang ito po yung, kung titingnan natin sa dalaga na naghintay nga. Ang 5 dalaga na mangmang na may ilawan, may pananampalatayang darating si Kristo. Darating ang binatang ikakasal. Dapat may kulang. Dapat mayroon ka pang dapat gawin. Beyond that faith, beyond that po sa pananampalataya natin. Na dapat duptin po natin ang mga batas, mga banal na gawain. Ano po? Hindi lang po yung nananampalataya tayo. Dapat po gawin natin yung mga banal na mensahe. Ano po? At kung titingnan po natin dito sa Thessalonica, unang Thessalonica 5:6, sabi po dito, huwag nga kayong magtulog gaya ng mga iba, kundi kayo'y mga kuyat at mga nagpipigil. Ano po? Sa isa pong mananampalataya, marami pong tukso. Marami pong balakid, ano po, kadahilanan upang hindi natin magawa ang ating mga banal na gawain. Kaya po sabi dito, huwag kayong mga tulog, sabi po. Kung titingnan natin po sa literal, kung alam po yung kakasal, darating araw na to, kaya lang walang tiyak na oras, ito po'y mag-iintay. Natapwat po, kung ano po yung kasubali na dapat gawin, ay gawin na natin. Kaya po, kung isang literal na pag-aaral po sa isang sa 10 dalaga, ano po, kung makakarating po ng gabi yun, kung wala pong ilaw, kagaya po sa atin, walang elektrisidad, na kailangan ng ilawan, ano po, kailangan po lang natin lagyan ng langis upang ang ilaw ay sumindi. Ano po? Kaya, kung titingnan po natin, sabi nga po, kaya po tinawag na filosofya ng 10 dalaga na walang bakas. Malalim po ang pag-aaral. Minsan, literal na bagay na pinapaiwaga po sa atin ng Panginoon o ng mga apostol. Ang salitang ito, biyan po sa atin, minsan iba po ang pakahulugan sa ating buhay. Ano po?
Na kung titingnan natin sa isang pamilya, sa isang magkaibigan, na kung titingnan po natin, hindi ibig sabihin kung ang iyong pamilya ay minamahal mo, ano po, kung ikaw po ay isang may asawa, na alam po natin ang lalaki ay isang provider, hindi po sapat ang pag-ibig ng minamahal mo lang yung asawa. Dapat po kung ano po yung kailangan ng isang pamilya, ay kailangan mo pong i-provide. Ano po? Kaya po minsan sa isang mag-asawa ay nag-iwalay dahil po financial problem. Ano po? Marami pong kadahilanan. Kung isahin po natin, maubos po ang oras. Pero kung titingnan po natin, pagbulay-bulayan po natin sa ating isipan, ano po ba ang tinutukoy o ano po ang mensahe ng filosofya ng 10 dalaga sa ating buhay? Ano po? Kayo na po ang bulay-bulay sa inyong kaisipan, sa inyong buhay. Ano po ba ang ibig pakaulugan dito? Sa inyong pong pamilya, sa inyong trabaho, ano po? Sa ating pananampalataya, higit na po sa ating pananampalataya, na kung paano ngayon po, tayo po yung nag-anda. Kaya nandito po tayo upang tayo magsamba sa ating Panginoon. Ano po? Tatapwat po, kung titingnan po natin, bato-bato sa langit, wag pong tamaan, wag pong magagalit. Tayo po yung nag-aaral, ano po. Minsan, ang iba sa atin, nakakaiglip na. Sa panahon na pagtiteksto, sa panahon ng, sa araw na oras na pag-aaral natin sa pagsasambang ito. Ano po? Sino pong hindi nakaiglip po sa inyong minsan o nakatulog sa pagsasamba? Ano po? Isipin niyo na lang po yun. Naganda po kayo, pumunta dito upang tayo magsamba sa isang Diyos. Salubungin natin siya. Ano po? At minsan hindi natin natitiis. Sabi nga po dito, sa Thessalonica 5:6. Ano po? Unang Thessalonica 5:6. Huwag nga kayong magtulog. Hindi po yung literal na matulog kasi matulog may ano po yan may unan, may kumbaga po sa ating ulas niya po. Pero kung titignan naman, aglip, dun po nakasingit na po ang dyablo. Iglip lang po Dun po. Kung titignan natin, baka po tayo yung mga 5 dalaga na mangmang. Napadaya po tayo sa ating sarili. Kung titignan na po natin, sabi nga po, ito po, bubog na rin sa atin sa pag-aaral. Sabi nga po, sa wikang Kapampangan ang espiritu sa salang yaking laman, at yung laman sa salang yaking espiritu. Ngayon po, kung titignan po natin, tayo po'y nandito. Ano po ang ating main objective? Ba't po na tayo nandito? Ano po? Upang pakainin po natin ang espiritu beyond sa ating sarili, sa ating laman. Ano po? Kaya, wag po nating panatiliin na yung laman natin ay madaing ng espiritu. Dapat po ang espiritu ay madaing ng laman. Ano po? Kaya sabi ko nga po nung minsan na pag-aaral, kung titignan ko po kayo literal na ngayon malusog kayo, sa pangangatawan, ang iyon po kayang espiritu sa inyong katawan, ganun din po kaya kalusog. Literal po. Ano po? Pagbula-bulayan po natin sa ating isipan, ganun din po kaya. O baka 3/4 lang po ang parte ng espiritu sa inyong katawang pisikal. Kawawa naman po. Kaya po minsan o madalas nadadaig po ng laman ang espiritu. Lalo na po sa ganitong
kalagayan, sa ganitong pag-aaral. Hindi po tayo nakakapagtiis ng 2 oras. Minsan, 1.5 oras lang. Ano po? Pero po, sabi nga po, ng mga nakakausap ko, minsan ang tao, sa pagsusugal, hindi naman po, no, sa mga nagsusugal po, ako nagsusugal din dati eh. Pero, by the grace of God, salamat po, hindi na ako nagsusugal ngayon. Ano po? Sa mga nagsusugal, hindi naman po pinatanaman. Pag-aralan niyo po sa inyong sarili. Mahal ko po kayo, kapatid. Minsan nakakatiis tayo ng kalahating araw. Ano po? Kahit na nakaupo ka dyan, umaapoy na yung pit mo, kahit ano lang po, ililis mo yung pit mo, no po? Pero, ba't nagagawa natin ng kalahating araw? Minsan, 1 araw sa ating buhay. Ano po? Pero ang pagsamba, wala pong 2 oras. Ang sakit po, no, kung ating iisipin. Kaya po, tingnan nyo. Basta pag-aralan nyo po sa inyong sarili. Kung kumakain po ang laman ng 3 times a day or 5 times a day, ang espiritu natin po ay kumakain lang sa karamihan sa atin. Hindi ko po tinuturo kung sino man yan. 2 oras sa 1 linggo. Ano po? Kaya mapalad po kung tayo nakakapagbasa ng kahit 1 beses lang sa 1 araw o araw at gabi. Sabi nga po dun sa isang talata sa Josue 1:8, hindi po ako nagkakamali, atin pong basahin sa Josue 1:8. Sabi po dito, kung natin magagawa po ito, 8:1. 8:1 po, ano po, kung andali. Josue 1:8. Josue. Andali po. Kapampangan ko po talaga niya. Josue. Josue. Ano po? 1:8. Tama. Joshua. Josue. Salamat po. Nagising po kayo. So kung paano sinasabi po dito sa Josue o sa Joshua 1:8, sabi po dito, ang aklat na ito, ang kautusan na huwag maiiwalay sa inyong bibig. Ano po? Kundi inyong pagbula-bulayan sa araw at gabi. Araw at gabi. Ano po? Upang inyong masunod na gawin yaong ng mga lahat na nasusulat dito. Sapagkat kung magkagayon, ang iyong pagiging nawahin, ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamu ka ng mabuting kawakasan. Kaya po tayong dito na nagtitiis bawat Sabat, bawat linggo, ay gusto po nating magtamo ng mabuting kawakasan. Tama po ba? Tama po ba? Kaya ito po yung isang mensahe sa atin na kung paanong hindi lang po sa 1 linggo na ating pag-aralan ang kanyang salita, kundi sabi niya po, araw at gabi, hindi iiwalay sa ating bibig. Ano po? Magagawa po kaya natin yon? Ano po? Magagawa po natin kaya yon? Sabi po, silence means yes. Ano po? Gawin po natin. Magagawa po natin yan kung isasanay po natin ang ating sarili. Ano po? Hindi naman po sa ano, na halimbawa ko na lang po sa aking sarili kasi napatunayan ko po sa aking sarili. Alam niyo po, ako masasabi kong hindi naman po sugarol. Ako po yung nagsusugal. Ano po?
Na kung paanong pag may sugalan dyan, sigurado pong nakaupo ako. Dati po may patay dyan, may sugalan, sigurado pong nakaupo ako, awa ko ng baraha. Pero by the grace of God po, napagbula-bulayan ko sa isip ko, sa aking buhay, magsusugal ako, hindi ako magsusugal, mas maganda po hindi nagsusugal. Bakit po? Kasi po, minsan, aabutin ka ng malalim na gabi. Manalo ka ngayon, kinabukasan, matalo ka, parang tabla, pero yung katawan mo, napagod. Talo ka pa rin. Tama po ba? Ba't hindi po natin iukol na ganito po? Sabi nga po, saan po tayo? Sa 5 mangmang na dalaga o sa 5 dalaga na matalino? Ano po? Ito na alam mo na hindi nakakabuti sa'yo. Na gusto mong magtamo ng mabuting kawakasan, ba't mo pa gagawin ito? In the end, wala din. Talo ka pa rin. Ano po? Alam po natin ang physical na laman na to ay hindi po maglalas. Ano po? Babalik sa lupa to at ang ating espiritu ay babalik sa Panginoon. Sa pag-uukom, kung gusto po natin magtamo ng mabuting kawakasan, gawin po natin ang nararapat. Sabi nga po sa Santiago, ulitin ko po, ano pong versikulo, kapitulo, kung saan po, sabi nga po, kung sino ang nakakaalam ng mabuti at hindi niya ginagawa ito'y sa kanya ay kasalanan. Gusto niyo po ba yun? Ibibilang uli sa inyong kasalanan na alam niyo ito yung tama, ito yung mali. Ano po? Marami pong pakaulugan sa ating buhay itong mensahe na to. Nilalimbawa ko lang po sa pagsusugal. Fairness po sa mga nagsusugal. Dati po ako nagsusugal. Nalimbawa ko lang po kasi nangyari na po sa akin eh. Ano po? Hindi ko po pwede sabihin na hindi pa nangyari sa akin. Pinapatunayan ko na. Ano po? Magagawa niyo po kasi ako nagawa ko eh. Kung kayo dati nagmumura, kayo dati mainitin na ulo, dalangin niyo po sa may kapal. Inyo pong pagbula-bulayan sa araw at gabi. Ang salitang ito, ang Biblia, palagay ko po, araw at gabi, nagbabasa ka ng Biblia, kabanalan po itong nasa Biblia. Palagay niyo po, may puwang pa ang pagmumura sa iyong buhay. Ano po? Kaya, mga kapatid, ako po ay hindi nangangaral dito na bilang malinis na tao o matalinong dalaga. Ginagawa ko po ito upang maging parte ng 5 dalagang matalino. Ano po? Nasa ano po tayo? Sa proseso ng paglilinis. Ano po? Kaya, para hindi po masayang ang ating oras, atin pong pagbula-bulayan sa ating isipan, kung ano po ang mensaheng pinaparating sa atin ng ating Panginoon, ng banal na batlaya. Ito po yung masakit eh. Sabi nga po, ito po yung, sabi po nga, yung pamati. Ibig sabihin pamati, pambuang pananalita sa atin ng banal na batlaya. Kung titignan po natin, masakit po yun. Bakit po? Banal na daw po tayo sa katuruan, sa mga salita ng Diyos, sa pangangaral. Kung titignan niya, kahit naman po ako bilang nangangaral sa inyo at nakikinig din, tayo po'y banal na. Binabalikan na nga natin po yung mga sitas na to
Ano po? Yung Oswe 1:8, binalikan po na to. Santiago 4:17, 14, binalikan po na natin yan. Pero po, ang hinahanap po dito, yung paggawa upang bigyan po natin laman ang mga salita, mensahe sa ating buhay. Ano po? Huwag po natin sayangin ang ating oras, panahon. Baka po tayo matulad. Ito, halimbawa na lang po sa talinghaga ng mga paanong si Nunong Abraham, si Lazaro at yung mayaman.
We were strangers, starting out on a journey. Never dreaming. Guardian tamo po koyang gatos na yan. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni